Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Po sa ating lahat, mga ka-asenso, welcome na naman sa ating panibagong episode sa programang AgriSenso sa Agrikultura, Aasenso Ka. At munti ka nang hindi kami makapag-live at salamat sa Panginoon dahil tuloy na tuloy pa rin ang programang AgriSenso. Ha! Kasama po ang ating likod na si Manok Tambayan. Kumusta kayo dyan, sir? Okay lang po, ma'am. Ganun pa rin po. Pangit pa rin panahon. Di maintindihan, ma'am ba? Correct. O, gaya ng ating mga nararamdaman ngayon, sir, na hindi maintindihan. Kahit meron tayong mga dinaramdam na physical physical parang pangit sa pakiramdam, pero life must go on at dahil sa lakas ng Panginoon na binigay sa atin, tayo po ay magpapatuloy sa ating programang AgriSenso, okay? Laban pa rin, ma'am. Correct. Oo, salamat. Salamat talaga kay Lord kasi di ko kakayanin kung ako lang mag-isa. 'Di ba? Through his strength talaga, totoo talaga 'yun siya. La Philippians 1:4-3. Yung Panginoon, yung lakas talaga ng Panginoon, yung napaka-importante para magpatuloy tayo, diba? So, ayan, kahit ganito yung ating nararamdaman, magpapatuloy pa rin ang ating programang AgriSenso dahil napaka-importante ng episode na ito. Nabasa ko lamang yung title na binigay sa ating Manok Tambayan. Sabi ko sa sarili ko, kailangan talagang ma-push through ito dahil napaka-interesting po ng topic na i-discuss sa atin ngayon ni Manok Tambayan. Yung mga problema, mga challenges na ating posibleng kakaharapin kung tayo po ay nag-aalaga ng heritage chicken, diba? Ng heritage chicken. Marami kasi sa atin dito ngayon ng mga nag-aalaga ng mga native. Kahit pala Sir Sir Rian, may mga tawag dito, heritage chicken na mga nag-aalaga. May mga native chickens din. May mga breeders din na nag-aalaga ng native chicken. So, iba-iba ang rason. Iba-ibang kanilang rason bakit pinili nila ang native chicken. Iba-iba ang rason kung bakit pinili nilang mag-heritage chicken. Okay? So, depende na rin talaga yun sa mga breeders kung saan sila mas komportable. Diba? Saan sila mas mas mapapangatawan nila yung kanilang pag-aalaga ng manok. So, depende talaga yan sa choice ninyo. Pero ngayon po, ang nakatutok po ang ating discussion ngayon sa pag-aalaga ng heritage chicken. At yan po ay ihahatid sa atin ng nag-iisang heartthrob ng chicken farming. Wala nang iba pa si Sir Manok Tambayan. Okay? But, wait lang, sir, ha? Okay, no problem, ma'am. Gusto ko lang i-shout out ko lang lahat ng mga listeners natin all the way from King's Radio. Sa lahat po ng mga nakikinig sa atin sa King's Radio. King's Radio dyan sa may Visayas area at dito sa Mindanao. Hello po sa inyong lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. At I'm sure na kayo rin ay excited sa topic na ito. Ang iba sa kanila dyan ngayon ay nagre-relax. Ang iba ay kumakain ng kanilang pananghalian. At ganun din sa ating mga kababayan abroad. Sir, then meron din mga nakikinig sa atin via King's Radio Online Philippines, King's Radio Philippines online app. Nakikinig sa atin via application or itong mobile app na nakikinig dyan sa abroad, sir. O, diba? Kahit OFW. Nakikinig sila ngayon ng ating King's Radio. Ganun din sa atin sa live, diba? Meron tayong Facebook page. Live na live po sila. Live na live po tayo sa ating Facebook, AgriSenso sa Agrikultura at naka-cross-post din po tayo sa page ni Manok Tambayan. At sa Ka-Farming Angat Ka, ganun din po sa Damdamag Digital Media. Okay? At later on, marireplay tayo sa Regional News Group or RNG Luzon. So ayan na, ang dami nating platform. Kaya pursigido tayong magbigay ng impormasyon sa ating mga chicken breeders wannabe, sa mga nag-aalaga ng manok, sa mga farmers natin, mga backyard racers dyan na
uhaw na uhaw sa mga impormasyon na dapat nilang malaman. Okay? So ayan, thank you so much. I think ready na po talaga. Kanina pa ito ready si Sir Rian. Yes, So ma'am. ayan, thank you so much sa lahat ng mga listeners natin. At hindi ko napapatagalin pa kasi matagal na talaga kayo naghintay. Andito na si Manok Tambayan sa kanyang diskusyon kung ano po ba yung mga challenges na pwedeng kakaharapin o mga hinaharap ngayon ng ating mga heritage chicken farmers. Ayan, sa mga nakikinig po ngayon, mga nanonood, maraming salamat po. At ngayong araw po na ito, pag-usapan nga natin yung nabanggit po ni Ma'am, yung mga challenges po ng pag-aalaga po ng heritage chickens. So una po sa pag-aalaga po ng heritage chickens po, at kung ikumpara lang po natin sa native, ay magkaiba po talaga kasi yung native chicken po, dati kasi nag-alaga po ako ng native dito bago nag-heritage. Ang native, pwede lang po natin yan pakawalan o kumbaga, matibay po sila sa resistensya po sa sakit. Hindi po basta-basta nagkakasakit. At kung ikumpara naman po natin sa ating mga alagang heritage chickens, ibang-iba po talaga. Lalo na po sa pangit po na panahon. Gaya po ngayon dito sa Jensan, yung ating mga manok po, may mga sakit pero pakunti-kunti lang. At yan po ang pinaka-challenge po sa pag-alaga po ng heritage, ang panahon po. Sa panahon po ng tag-ulan, talagang mahirap po alagaan ng manok. Kaya sa atin nga, sa ating pag-alaga, extra ano po talaga tayo, kumbaga extra care po talaga tayo kasi kung mapabayaan lang po natin yan saglit at maulanan yung ating mga manok, halimbawa ngayon, uminit pagkatapos umulan bigla, kinabukasan po yan, maaari po yan magkasakit, maaari po yan magkasipon. Kaya yung sa atin, pag nagkataon na ganun yung panahon sa inyo, ganun ang panahon natin dito, ang ginagawa ko po talaga dyan, araw-araw sa aga, nagbibigay po talaga ako ng ating pang-depensa po, yung ating antibacterial. Bacterial flushing po tayo, Panamox Forte. Yan po talaga yung aking ginagawa. At kahit pa paano yung ating mga alaga ngayon, paisa-isa lang po yung ating mga may sakit, napapagaling po natin agad. Kumpara po sa iba po natin mga kaibigan. Sa kabilang kanto po, may napasyalan po tayo dati, yung mainit pa yung panahon. Talagang malalakas yung kanyang mga alaga at pagbalik natin nung nakaraang araw, binisita po natin. Doon ko po talaga nakita yung kanilang mga alaga. Napakadami pong may sakit. Pagpasok ko lang po sa kanilang ranging area, lalapit yung mga manok, malalaman mo po talaga na yung isang manukan ay infected, lalo na po pag amoy yung amoy po ng sipon. Talagang masasabi po ang sakit po talaga sa panahon po ng tag-ulan ay grabe po talaga. Kaya sa mga kaibigan po natin na nag-aalaga po ng manok, pinaka-importante po talaga na sa ating pag-alaga, na meron po talaga yung program, sana po dyan yung pagbabaksin. Importante po yan para sa ganun, pag nagkasakit yung ating mga manok, madali na lang po natin mapagaling. Magbibigay lang po tayo ng mga antibacterial. At isa din po sa ating mga inahin, pag tag-ulan, pinakapangit po yan, yung pagbagsak po ng production sa pangingitlog. So sa atin naman po, nagagawan po natin ng paraan kasi nagbibigay po tayo ng mga vitamins gaya po ng King's Beta Plus, hinahalo po natin yan sa kanilang pagkain, sa kanilang inumin para kahit pa paano yung pangingitlog po nila ay hindi po talaga bumagsak po ng grabe. May pansin po kasi ako may napansin ako dati na nung hindi pa natin binibigyan ng King's Beta Plus yung ating manok, pangit yung panahon, talagang halos tagtatlo lang po yung itlog, pero po nagbigay po tayo, may pagkakaiba po talaga, nadagdagan po talaga yung pangingitlog nila. Hindi nga lang gaano karami kumpara po sa tag-init. Sa tag-init po kasi na panahon, yung ating mga healthy chickens, wala naman po masyadong problema po yan. Ang pinaka-challenge lang po talaga yung ulan-init po na panahon o tag-ulan po na panahon. Yan yung pinaka-problema po ng mga breeders na nag-aalaga po ng mga heritage. Kasi yung heritage naman po, kung iupara mo talaga sa ating mga native, napakalayo po talaga ng resistensya. Kumbaga, madali na po sila makasakit. Kaya kung tayo po yung nag-alaga, kumpletuhin din po talaga natin na meron tayong pabahay na masisilungan nila pag maulan. Malinis palagi yung ating bakura, naglilinis po tayo. Sa ating mga sisiw, pinaka-importante po yan na pag pangit yung panahon, 24/7 yung ating ilaw. Kung maari, nasa 100 watts, pag pangit yung panahon, gawin po nating 200 watts. Yan po yung aking ginagawa po dito sa ating alaga. Kasi may napansinin po ako, pag pangit yung panahon at malamigan lang konti ng
saglit yung ating mga sisiw, kinabukasan po yan, babagsak po agad yung pakpak. Ibig sabihin po niyan, kulang po sa init, kaya dagdagan niyo po ng ilaw o yung watts po niya at bigyan po natin ng electrolytes gaya po ng Intenso Plus na yun po yung ginagawa ko po sa ating mga alaga at yun naman po nakaka-recover po talaga. So, sa pag-aalaga ng heritage chickens, pinaka-importante po talaga na mapamatyag po tayo at kung maaari ibigay po natin lahat, wag po natin baratin. Yan yung pinaka-importante para hindi din po tayo mabarat. Nasa kalusugan po kasi ng ating mga alaga yung nagdidepende yung ating kita. Kaya sa mga kaibigan po natin dyan na nanonood, nakikinig po ngayon, wag po kayo mahiya magtanong, sasagutin po natin yan base po sa ating experience. Okay, so ayan ha, ang problema talaga sir no is yung magkasakit sila kasi ito yung kaibahan sa nabanggit kanina ni Sir Rian, ang kaibahan talaga kung kayo ay nag-aalaga ng native chicken o kayo ay nag-aalaga ng heritage chicken. Si native chicken ay mas malakas yung kanyang resistensya. Tama, ma'am. Kasi nga native siya nasanay na siya. Yes, ma'am. Nasanay siya dito sa klima o sa pabago-bagong panahon natin at saka sa environment dito sa ating bansa. Whereas ito sa heritage chicken, kasi yung genes niya is syempre from abroad ng mga manok, yes, galing ibang bansa. So syempre, yung kahit nandito na siya nakatira sa Pilipinas, yung genes niya, yung ano ba ang mga elemento na nasa katawan niya, hindi siya gaano ka-resistant doon sa mga sakit. Kaya nga nabanggit kanina ni Sir Rian, importante na kompleto. Tama sir, di ba? Kompleto sa... Yes ma'am, kompleto po talaga ma'am. Sa bakuna. Tama din, yan. Bakuna at pangapakain nila at ganun din ang kanilang vitamins. At syempre, alam nyo rin po kung paano gamutin, diba? Yes, ma'am. Ang inyong mga alagang manok na heritage chicken. Pero sa iyo, sir, so far, bilang isang chicken breeder na nag-aalaga ng mga heritage chicken, ano yung mga kalimitan na problema? Like, yung sabi mo, sir, nagkakasakit sila, diba? Isa yan siya sa mga factors na isa rin yan sa mga nabanggit mo na mga lugi yung isang chicken breeder kung hindi maayos yung pagkakagamot ng ating mga manok na may sakit. So, kayo, sir, ano yung mga ginagawa mo? Lalong-lalo na kapag napansin mo na may nagkasakit na sa iyong mga heritage chicken. Yung sa akin po talaga, gaya po ngayon sa ating manukan, so kung nakita po nila, pag may nakita lang po ako na pantok-antok po dyan, bumabagsak na yung pakpak, kinukuha ko na po yan, ma'am, quarantine na po yan. So, pagagalingin po natin yan, painumin po ng gamot, gaya po ng Panamox caplet, lalo na po pag sipon. Sipon kasi karaniwan na sakit ng manok pag maulan. O ganun po talaga yan, 100%. Halos lahat po ng manok po natin dyan, pag maulan, ulan-init, sipon ang karaniwan po na sakit. So ano na po na yan, naka-quarantine na po yan, pinapainom po natin ng gamot. At kung maaari, wag po talaga, kumbaga, nakaiba talaga, hindi siya kumbaga sa yung ipot niya nandun lang sa range din po. Posible din po kasi mahawa yung ating mga alaga po niyan kung yung ipot babagsak din sa sa lupa na pwede ring daanan ng mga naka-range. So yun nga, nagbibigay po tayo ng ating mga antibacterial. Araw-araw po talaga yan, ma'am, para kahit paano may depensa po tayo. Iba po kasi yung nagbibigay po tayo kaysa hindi po talaga. So ano ko na po yan, experience ko na po. Wag na po natin hayaan na dyan na lang po tayo magbigay kung may sakit na. So, pag nagkataon na ganun, mas malakihan po talaga tayo ng gastos. So, ano po yan, ma'am? Subok ko na po yan. Kaya, sa mga kaibigan po natin, huwag pong manghinayang kung halimbawa na nag-alaga po tayo ng manok na magbigay po ng antibacterial sa ating mga alaga. Oo, tama ka, sir. Kasi, kumbaga gumastos lang din naman kayo, sagarin nyo na. Kasi kapag yan ay, kumbaga tinipid nyo, at saka, syempre, titipirin din kayo ng inyong mga alagang manok. At ang pinaka-problema dyan ay yung kung kayo ay mamatayan. So, the more kayong malulugi. Diba? The more na, kumbaga, hindi na kayo makakabawi pa talaga. Kasi nga, wala na kayong mabibenta kasi patay na yung mga manok ninyo. So, sinabi mo, sir, yung antibacterial. Ano yung dosage mo, sir? Ano yung pamamaraan mo sa pagbibigay ng antibacterial sa kanila? Like, sa isang linggo, every other day, every day ba? Or kailan sila
magkakandak ng sinasabi natin. Yan ba yung sinasabi natin na bacterial flushing, sir? Yes, yes po ma'am. Yung sa atin po dito ma'am, sa ating manukan ngayon, araw-araw po ako nagbibigay ma'am kasi sa ngayon po talaga ang nararanasan dito si Jensan. Ngayon nga, makulimlim na naman kanina, napakainit. So mamaya hapon, uulan na naman ito. Ganun po ang routine, kumbaga rotation, kumbaga ngayon, ganun ang sistema ngayon dito si Jensan. Araw-araw, ulan, init. So ang posible talaga mangyari sa manok po niyan ay magkasipon. So araw-araw po kung nagbibigay po ng antibacterial sa ating mga alaga. At yun, pag may nakita lang ko na patok-antok, kuha na po agad, quarantine na, painumin ng Panamox caplet, lalo na po sa mga malalaki. So yan po yung aking ginagawa sa ating manok na mapanatili yung kanilang kalusugan. Sa atin, swerte po tayo kasi pa isa-isa lang. Pag may gumaling, may ano naman, iba kasi yung ma'am, nagbibigay po tayo kumpara po sa dyan na lang tayo magbibigay na nagkasipon na, mas matagalan pa yung pagpapagaling natin sa kanila. So yan yung sakit sa ulo po niyan, ma'am. Sir, meron akong curious lang ako. Hindi ba mag-aaway? Mag-aaway talaga ang term, no? Hindi ba mag-aaway si antibiotic doon sa mga vitamins na binibigay mo rin sa kanila araw-araw? Yung sa atin, ma'am, minsan ginagawa ko pong straight yung antibacterial at minsan naman kung halimbawa na ngayong araw iinit ay lagyan ko muna ng tubig sa aga pagka hapon, doon naman po tayo agad sa ating vitamins. Pero sa aking experience, wala naman po naging problema na ganun po yung ating bigay. Halimbawa, sa ating sa ating pagkain, nagbigay tayo sa tubig ng antibacterial po natin, Panamox Forte, sa ating pagkain, hinaluan po natin ng ating vitamins na King's Beta Plus. Wala naman pong naging problema yung naging resulta na nagkaroon ng something. So, okay naman po sila. So, experience lang din po yung aking binabasihan. Okay, so walang problema kung kayo nagbibigay ng antibiotic, antibacterial sa inyong mga alagang manok halos everyday kasi nga, yun yung ginagawa natin, prevention. Walang problema kung magbibigay tayo ng antibiotic or itong gamot and at the same time, vitamins, lalo na itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, walang problema yon, okay? Klaruhin lang natin yun siya. Mas maganda nga, di ba, na habang prevent natin, meron ding nagbibigay ng pandagdag na shield doon or pang-recover nila if ever doon sa kanilang sa kanilang diraramdam. Ang feeds din naman kasi, ma'am, kung bibili tayo sa meron din naman po yung probiotic, kumbaga kasama yung feeds. So parang wala na, kumbaga naman ba, walang problema, parang gano'n na po talaga. Yung feeds na ibibigay tayo, may vitamins din po yan. So mayroon din yung antibacterial, wala naman pong problema sa ating mga alaga. Okay. Pero may na-experience ka na talaga, sir, na hindi mo talaga siya na-recover. Di na naka-recover itong mga manok. Meron ka rin mga experiences na ganun, sir? Yes, ma'am. Meron din po, ma'am. Lalo na po pag yung pinabayaan na po natin, hintayin na muna natin na magkasipon bago bigyan ng gamot. May time talaga na hindi maka-recover, ma'am. Kanina nga sa ating manukan, meron tayong isa doon na namatay. 3 months old. So, nakakulong pa nga yun. So, lalo na po pag nakagala. So, yun nga sa akin, madami din po nagtatanong ilang buwan ba nag-release ng ating mga heritage. Yung sa akin po talaga, nagdidepende din po ako sa panahon, ma'am. Kaya, panahon yung akong minabasihan bago mag-release ng mga pwede na i-range ng mga manok. Ay, okay. So, kumbaga nakabase ka sa panahon kung kailan mo i-free range na. Ano yung ibig sabihin sir na nakabase ka sa panahon? Ano ibig sabihin na panahon na tinutukoy mo, sir? Halimbawa, ma'am, maulan. So, meron akong 2 months old na manok. Hindi ko muna yan i-release, ma'am, kasi malaki yung posibilidad sa mga heritage chickens na magkasakit po yan sila, ma'am. Kahit kumplito po yan ng vaccine, magkasipon sila. Kaya, yung sa akin po talaga, pag okay na po yung panahon, dyan na po ako magre-release 3 months. At kung halimbawa, nagkataon na 2 months old o 1 month old yung ating mga manok, mainit yung panahon, pwede natin yan i-release. Basta, init lang yung panahon. So, wala akong problema po dyan. Yun talaga, sir, no? Yung problema. Kasi lalo hindi natin kontrolado ang panahon, di ba? Yes, ma'am. Hindi natin, syempre, yung panahon lamang yung hindi natin mape-predict. Hindi talaga, merong mga forecast, pero hindi naman talaga perfectly. Accurate, ma'am. Hindi talaga halos lahat 100%.
Yes, hindi accurate talaga. Yung meron ngang forecast ngayon ng Pag-asa na mararanasan na natin ang El Nino phenomenon, 'di ba? Pero yung nangyari naman din sa atin dito is panay yung ulan. Yes, ma'am. Halos araw-araw talaga dito, ma'am. Tag-ulan, oo. Pero sinabi naman talaga ng Pag-asa, hindi naman din daw ibig sabihin na pag El Nino, wala nang ulan. Pero imposible talaga na halos araw-araw ulan. Yes, ma'am. Ulan talaga dito, ma'am. Araw-araw, ma'am. Sakit talaga yung ulo ko. Pero yun nga, swerte din po tayo kasi yung ating mga manok, pa isa-isa lang, hindi kumpara po sa ibang manukan na talagang makita mo talaga, ma'am. Yung mga manok, mabaho po talaga, ma'am. Masakit sa ilong. Oo. Yan yung malaking diferensya, sir, no, na kapag ang kanilang manukan ay hindi siya kumbaga nabigyan ng mga antibiotics every day, and at the same time yung vitamins na King's Vita Plus. Kasi sabi sa nabanggit mo, hindi naman talaga perfectly na magkakaroon ka ng healthy always, 'di ba? Yes, ma'am. Kaya meron tayong binibigay sa kanila ng mga vitamins like itong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Kasi kung magkakasakit man sila, yun yung nabanggit mo, na pa isa-isa lang. Yes, ma'am, pa isa-isa lang po, ma'am. Oo. Yan yung maganda. Oo. Hindi masakit sa ulo kung madami. So, lahat bigyan mo, malaki yung gastos mo pag ganun. Tapos parang meron kang basis, sir, 'di ba, na pagbigyan mo talaga mas makakatutok ka ngayon sa pagbibigay sa kanila ng antibiotic kasi meron ka ng basihan, meron ng isang nagkasakit, so dapat magbigay na talaga ako ng antibiotics araw-araw sa kanila. Parang meron ka ng basihan. Meron ka ng signal. Yes, ma'am, meron na po talaga. Oo, unlike yung wala pa ayun, yun yung na problema kasi hindi mo mababantayan at saka lahat talaga sila ay magka-problema, lahat talaga ay magkakasakit. Mahirap na ba, sir, pag lahat talaga magkasakit na? O may mga chance pa yan? May iba talaga, ma'am, mamatay. Dati nga dito, naubos. Halos kalahati ng manok ko dito sa ating manukan, ma'am. Naubos, ma'am, kasi nga, yun nga, dahil po sa kababayaan dati, so natuto na po tayo, kaya yung aking ginagawa ko, na-apply ko po talaga yung ating pagbibigay. So, mahirap po talaga, ma'am, pag nagkataon na mapatayan ka. Sayang yung pera, ma'am. Kaya sa akin, isang manok lang, pag namatayan ka, halimbawa malaki, 1,000 yan. Kaysa bibili ka ng Panamox na isang sachet na 45. So, yan, makakatulong na po yan na ma-maintain yung kalusugan po nila. Correct. Oo. Tama, no? Kahit yung ating Panamox 40, magkano ngayon, sir? 45, sir, diba? Nasa 42 to 45, ma'am. Oo, 42 to 45. Meron din mga nagbebenta na 48. Ewan ko lang kailan ang yung mai-implement itong SRP na 48. Nagmahal na yung ating Panamox. Pero sir, sabi ng mga agrivet owners na kahit daw mahal ito si Panamox, may mga breeders, may mga nag-aalaga talaga ng manok na Panamox pa rin yung hanapin nila. May nakita ko, ma'am, sa Alabil nung pumunta ako sa may kanang barangay sa Sarangani. 55, ma'am. Di ba? 55, ma'am. 55. Nakita ko doon, 55 talaga. Oo, pero meron pa rin talagang maghahanap kahit gaano kamahal si Panamox. Meron talagang maghahanap tong Panamox kasi nga tested and proven na talaga yan ng mga chicken breeders na pag yan ang ibibigay nila na sa kanilang mga alagang manok ay tsak na makakasiguro talaga sila na ito safe itong aking mga manok ngayon kasi naka-Panamox na sila, 'di ba? Kung meron ng problema na kung magkasakit at naka-Panamox sila, ay confident sila na hindi talaga gaano masyadong matatamaan, 'di ba? Samahan pa ng vitamins na King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, ayan. So, basta ikaw talaga, sir, na bilang isang chicken breeders, importante talaga na may sapat ka na kaalaman. At saka, syempre, parang yung sa'yo, sir, di ba, na na-experience mo munang, pina-experience muna sa iyo yung nangyaring pagkalugi at pagkamatay ng iyong mga manok. Yes, ma'am. 2 beses po talaga may time na naubos lahat yung manok ko dito. Walang natira. Kahit isa. So right after doon, sir, ano na yung mga next step na ginawa mo? Ayan, nag-improve po tayo, ma'am. Kumbaga, gumastos na po talaga ako. Hindi na po ako titipid. Kung gamot po talaga, magbibigay po talaga tayo.
ganun po ako, vitamins. At yan, linis po palagi para hindi kumalat agad yung hindi kumalat yung ating yung bacteria man. Ano din po tayo, kumbaga disinfect. So importante din po yan sa ating manukan. Correct. So disinfect, 'di ba? Mag-disinfect kayo. Okay. Sige, speaking of disinfect, ano yung ginagamit mo na pang-disinfect dyan, sir? Minsan ma'am, bumibili po ako sa tindahan at minsan din po, dun sa Gribit, meron din po kasi silang chemical na binebenta. At kung wala naman po, Clorox, Zonrox, ganun po yung akong ginagawa. Spray lahat. So gabi po tayo nag-spray para yung manok hindi din po makakain po ng mga basa-basa. So walang manok sa lupa. So ganun po ako. Okay. So, ayan. Ay, tama nga pala, sir, kasi yung, alam nyo, si Manok Dambayan, kung sabihin natin, napaka-OZ din yan siya. Kasi yung mga ipot o dumi ng mga manok niya, ano talaga yan siya, matyaga talaga siyang nililinisan niya yung kanyang mga ipot ng kanyang mga manok dyan sa kanyang farm. Like literal talaga na winawalis niya, lalagay niya sa dustpan. Naka-attract kasi ng ma'am, langaw. So, kailangan kunin na po natin. Correct, oo, langaw. Pero sir, so far ba sir, pag yung nabanggit kasi ni Sir Sean na pag yung patuka at saka meron kang vitamins talaga na probiotics, hindi ganun masyado kabaho yung ipot ng yung mga manok. Yes ma'am. Dito sa atin naman po, pag nagkataon na nalalagyan po natin ng King's Beta Plus, kahit doon sa ating manukan ma'am, walang masyadong langaw doon. Wala talaga. So, ganun po, may talaga, may epekto po talaga yung pagbibigay po ng vitamins sa resulta din po na kanilang ipot. Kumbaga, dry siya, kumbaga, hindi po siya masyadong attractive sa mga langaw kumpara po sa iba na walang vitamins. Correct. Kasi ito yung na-share, kasi yung last topic namin last Tuesday ni Sir Sean is yun nga, isa din ito sa advantage na kapag kayo gumagamit ng King's Vita Plus. Kasi si King's Vita Plus, meron na yung probiotics. So, ito yung malaking tulong po talaga ang probiotics na para, syempre for good digestion at the same time, makapapalesen po ng amoy ng mga poops o dumi ng inyong mga manok. So, walang away. Walang away sa kapitbahay. Wala talaga. Yung sa kapitbahay nga natin dito, walang reklamo. Yung dati napakadami dito. Doon sa bago mong manukan, sir, kumusta naman ang adjustment ng mga doon, kapitbahay mo doon? Wala naman pong problema ma'am kasi mas malaki yung ating area. Talagang komportable yung ating mga alaga. Okay. So, ayan ha. So, malaking malaking plus factor talaga yun na kapag ay alam nyo po kung paano ninyo alaga ng inyong mga manok. Kasi yun nga, iniiwasan naman din talaga natin na malugi tayo. So, importante na alam natin kung paano pangangalaga ng ating mga alagang manok. At, syempre, samahan naman natin ng mga bitamina gaya ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement at gamot, diba, of course, ang ating Panamox Caplet at Panamox Forte, okay? Ayan, sir, bago tayo say goodbye, meron ka ba ang mga message or announcement, sir, para sa inyong mga followers at subscribers? At ganun din sa mga nanonood sa atin ngayon sa ating Facebook Live. Ayan, maraming salamat po sa mga nakikinig po ngayon, mga nanonood. At yan po, malapit na po tayong umabot po ng 100,000 followers at ayan, mamimigay po tayo ng ating mga pa-premyo po, cash at saka yung ating tawag nito, sisiyo. So abangan niyo po dito tayo mamimigay at mag-announce po tayo sa ating Facebook page. So maraming salamat. Yan po. Oo, yan. Thank you so much din sa iyo, Sir Rian. At paano ito, Kuya Bill? Babasahin ko na lang ba yung agri-balita or anong mangyayari dito? Wala palang video si Rona. Si Inday Bajang. Ayan. Okay. Wala palang video si Inday Bajang. Anyway, sir, maraming salamat po sa inyong oras ngayon. Hanggang next week na naman, Sir Rian, sa iyong napakaganda ang topic na naman na inihahanda. Piruin mo, Sunday pa lang, ready na si Sir for Thursday. Para hindi ko makalimutan, ma'am. Correct. Alam na niya yung magiging topic niya for Thursday. Ayan. Okay, thank you so much po, Sir Rian, ang ating Salamat, Heart Trap
na chicken farming. At pagbabalik po ha, saglit ang ating agrisenso sa agrikultura, aasenso ka. Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ayan, at nagbabalik po ang ating programa, ang Agrisenso sa Agrikultura, aasenso ka. At narito po ang ating agribalita sa araw na ito, kung saan ang China po ay nagbigay ng 30,000 bags ng urea fertilizers dito po sa ating bansa. Okay? So bumisita po sa Camarines Sur si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Xiuyan, kasamang ilan pang mga kinatawan mula sa nasabing bansa. Sa kanilang pagdating sa Capitol Complex sa Barangay Cadlan, Pili, Camarines Sur, mainit silang sinalubong ni Governor Luigi Villafuerte at iba pang mga opisyal mula sa pamalaang panlalawigan. Nagbigay naman ng donasyon na 30,000 bags ng urea fertilizers ang Chinese Ambassador bilang pagsuporta sa mga magsasaka, lalo na mula sa Camarines Sur, upang mas mapabuti ang kanilang hanap buhay. Nagkaroon din umano ng pag-uusap sina Xiuyan at Villafuerte tungkol sa local government cooperation sa pagitan ng China at Camarines Sur at iba pang mga bagay. Samantala, ikinatuwa naman ng Chinese Ambassador ang mga cultural performance na inihanda ng pamalaang panlalawigan ng Camarines Sur para sa kanilang delegasyon. So ayan ha. Ang dami pong matutulungan talaga ng 30,000 bags ng urea fertilizer. Biruin mo, napaka-importante yan sa ating mga magsasaka. Hindi na sila bibili pa kasi may libre nang ibibigay sa kanila. At yan po ay mula sa ating mga Chinese government para sa ating bansa. So ayan, congratulations sa mga beneficiaryo po ng mga mabibigyan po ng urea fertilizers dito po sa ating mga magsasaka sa Camarines Sur. Ayan, so congratulations! So ayan po ang ating agribalita at agri-chika sa araw na ito. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin. At kanina po sa atin ni Manok Tambayan, naway meron po kayong mga nakuha na mga impormasyon regarding po sa pag-aalaga ng ating mga heritage chicken. At sa mga nagtatanong po kung saan available ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement at Panamox Couplet at Panamox Forte, yan, of course, ay available po sa ating mga Agrovet stores. Punta po kayo sa inyong mga Agrovet stores at hanapin ang ating produktong King's Vita Plus at ang ating Panamox Couplet at Panamox Forte. Ganon din po ang ating Intenso products, Intenso Premium, Intenso Power Stag at Intenso Plus. Ganon din ang Worms to Go na mabisang pampurga sa sakit, mabisang pampurga sa ating mga manok. Ano ba yan? Nagmamadali. So yeah, thank you so much po. At saka, if ever po hindi po available yan sa ating mga Agrovet stores, punta lang po kayo sa inyong Facebook. Hanapin niyo po ang page ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Message niyo po doon ang King's Vita Plus Animal
Feed Supplement Facebook page at para makapag-order po kayo online. Cash on delivery po tayo via LBC at cash on pick-up via LBC. Okay? At sa ating Shopee, search this in your shop, KBM Aggregate Lines. Yan po ang official store natin. Nasa 88 pesos na po ang ating product dyan per pack. Ang ating produktong King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Okay? So, of course, COD yan siya via JNT Express or GoGo Express. Okay? Thank you so much po sa inyong lahat. At bukas po ulit samahan nyo na naman po si Clara Tita para sa isa na naman panibagong episode sa programang Agrisenso sa Agrikultura, Aasenso Ka. Ayan na. Thank you so much. Bukas po ulit. Ito po ang inyong lingkod, si Clara Tita. At ito po ang programang Agrisenso sa Agrikultura, Aasenso Ka. Susunod na po ang programang King's Afternoon Delight sa ating King's Radio. Kasama po si Queen CJ. Ayan. God bless you po at God is good all the time. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.